Hello mga puyat, nandito naman tayo sa aking YouTube channel. Ngayon, mag-unbox naman tayo ng sapatos. In-order ko siya noong May 31, tapos dumating siya kanina umaga. So, picture ko sana yung pag-deliver, kaya lang hindi ako ang naka-receive. Okay? Cash on delivery siya. Worth niya is 2,699 pesos. Tapos gumamit ako ng code, nakalas ako ng 100 pesos. Okay? In-order ko siya sa World Balance site. Okay, available din naman siya sa Secret Fresh. Kung may idea kayo, ito ang B69 Ketchup and Mustard. Okay? Ito siya guys. Tinan! Okay? Samahan nyo akong i-unbox ang sapatos na to. Bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell down below para updated ka sa aking mga unboxing, travel, tsaka tungkol sa mga food. Okay guys, sige, tara guys, simulan na natin. Okay guys, i-unbox na natin. Tulungan nyo ako mag-unbox. Okay, start na. Okay, may bubble wrap. Medyo may ano lang ng box siguro pag ng delivery. Okay. So, gamit na tayo ng kunting. Okay. Okay guys, ito na. Yung box niya, meron siyang violet. Okay. Ang size ko in order ay 40 kasi yung isa kong Invictus ay size 40. So, meron akong dalawang Invictus. Tapos hindi ko na in-order yung iba. Tapos may nilabas nga silang ganito sapatos, B69 Ketchup and Mustard. So, binili ko na. Bali, ang lalabas lang nila nitong gatong shoes ay 800 pair lang. So, Ketchup and Mustard, umorder, meron kasi akong, nagbibenta kasi ako ng burger. So, naisip ko, Ketchup and Mustard. So, binili ko na rin siya. Okay? Size 40. Okay, guys. Mga kapuyat, bubuksan ko na. Then, okay. Okay, resibo. Okay. Receipt. Okay. Next. Okay, order return, exchange form from World Balance. Okay. Next. Okay, ito na guys. Guys, yan. Magaan siya. Parang gano'n sa mga Invictus. Okay? And guys, ito yung shoes niya. Size 40. Check natin. Okay, size 40. Size 40. Okay. Bali may ano, okay. Okay, isa. Yan. Bali, ito palang shoes na to na B69 Ketchup and Mustard. Bali, collaboration siya ng first collaboration siya between DJ Bigboy Cheng Art Gallery. Kung nanonood ka, mahilig kayo sa shoes, as nanonood kayo ng YouTube channel about sa mga shoes, makikilala niyo siya, at World Balance. Okay? Invictus, yun, bali 800 pairs nga ang ano niya, ang available lang ang lalabas nila. So maganda yung design. Ito nga yung pinaka ano niya.
Yan. O, parang ang gamosa. Tapos pati sa likod, ganun din. Tapos may word balance ng Invictus. Tapos dito yung pinaka niya, yung dito yung naghahalo yung ketchup tsaka mustard. Okay. Parang ito yung pinaka niya. Tapos yung banda ilalim, yun, may tabi siya. Okay. Yan. Tapos nakalagay Secret Fresh. Okay. Okay. Bali na-available siya sa Secret Fresh Store at May 22 tsaka sa World Balance site. Okay. Ito yung etiketa niya. Worth niya is 2,699. Kung doon niyo sa site bibilhin, may code doon na ibibigay, makakalas kayo ng 100 pesos. Okay? Kung wala pa kayong Invictus, tapos kung nag-aalang kayo sa sukat, basta yung, ito size 7 siya, 40. Kasi akala ko dati, yung 41 ang gamit ko, ang binibili kong shoes sa Converse, 41 size. Pero nakabili ako ng Invictus. Yung una kong bili, size 41, medyo maluwag. So yung sumunod, 40 nang kinuha ko. Tapos yung in-order ko nga na to, size 40. Para saktong-sakto. Okay, yun nga, magaan siya. Maganda uli sa paa. Okay. Try ko siya suotin sa Sunday. Okay. Thank you guys. So, hanggang dito na lang yung aking unbox ng Ketchup and Mustard B69 Invictus from World Balance at from DJ Bigboy Cheng's Art Gallery. Okay? Thank you guys sa panonood.